Okay guys, good morning. Nandito tayo sa Osamis City ngayon para magkabit tayo ng power up dito sa isang Isuzu Trooper, no? So pandarin muna natin guys para makita natin. Okay, so yan ang ano niya, no? Okay guys. Medyo mausap guys. Bomba. Okay guys, so yan ang status ng ating okay. So yun ang status na gito guys, no? Makita natin na medyo mausok siya kasi diesel. Ito ay isang Isuzu engine turbo 3.0 siguro ito. Tingnan natin. 3.1 turbo diesel. Okay, so umpisahan na natin kabitan ng power up. At makikita ninyo dito guys kung paano natin ikakabit ang power up dito sa makinang ere. Okay. So tanggalan na natin ito guys ng cover muna para may matanggal yung mga harang, no? Okay. So okay na guys, no? Ano na natin, matanggalan na natin ng ano. So ito yung itsura. So guys, bago tayo mag-proceed, meron lang tayong i-explain ng konti tungkol dito sa breather, ano. Kasi normally ang ating mga makina merong breather yan. So ano ang purpose ng breather? Karaan nga mga makina, bisan ka na inig tanaw na ito anak, kaya karaan mo ng makina. Bitay. Bitay na siya. Ang karon mga kuhan, ibalik nila sa intake. Intake ko. Kabalo mo nga kining breather. Mubuga ni siya ka city. Nga nung ibalik man nila diri sa kuhan. Mo lagi. No? Ang namo na siya nahitabo, basa ang imuhang intake. Intake. Supposed to be pure air lang ang naadiha. Pure air lang naadiha. So kini siya mo appeal na siya dito sa combustion. Sa may mahitabo kung apil na sa combustion, dili siya masunog. Mono siya mo kuano carbon build up o carbon deposits mo tipon sa imong asiti. Kaya kini nga to ang piston din yun na siya gap. Inigbuto sa sa fuel, inigbuto sa fuel. Masunog ang fuel lang. Ang kanang asiti nga niuban dito na sa padong sa imong catch pan, oil pan. O so, ma-eliminate na to ang aso. Mo man siya magpaaso sa imong tambutso. So guys, itong breather natin guys na na nakikita natin yan. Ito yung breather. Okay lang katrapo gidani mo ito sa. So imbis na ibalik natin yung breather sa makina, ipabitay na lang natin guys, no? Para hindi na siya babalik sa loob ng makina. Kasi may kasamang asiti yan eh, yung breather na yan eh. So yun ang explanation is dyan nanggagaling ang mga carbon deposit sa ating makina. Dahil sa breather na yan, kasi binabalik eh. Okay? So ang gagawin natin, ipabitay na lang natin. Para makita rin natin kung talagang okay pa yung makina natin, kasi diyan makikita yung ano eh, yung blue by eh. Ang intensity ng blue by. Kasi kahit bagong engine, ang blue by nandiyan yan. Pero hindi masyadong malata. Pero pag luma na yung engine mo at saka marami ng loose compression ng sa mga cylinders nyo, makikita natin na lumalabas yung usok. Ready basta mag-install ka.
i-express lang natin guys, no? Ang power up natin, ang power up fuel combustor, ito yung enhancer ng ating combustion. Kasi nagpo-produce ito ng dense oxygen, no? Imbes na ordinary air ang papasok sa ating makina, pag nakabitan ng power up fuel combustor, magiging dense oxygen ang ma-absorb ng ating makina kasi nagpo-produce ito ng dense oxygen. Okay, so pag dense oxygen ang papasok sa ating makina guys, magiging 100% ang ating fuel combustion. Okay, so walang wasted sa fuel pag 100% ang ating combustion. Pero guys, pag sira naman ang ating mga tawag natin fuel injectors, pag sira yan guys, hindi magagamot ng ating power of fuel combustor yan. So dapat i-calibrate yung mga sirang injector, no? Kasi makaka-apekto rin yan sa ating delivery ng ating fuel mixture, no? So okay guys, nakabit na natin ang ating power up gadget, no? So ayan, nandito. So turbo ito guys, ha. So ito yung papasok sa intake manifold. Ito naman yung sa turbo. Meron tayong tinatawag na check valve, no? So yung check valve, para hindi lang mag-backflow yung yung catalyst. So pupunta yan doon sa turbo. Ayun. Okay, ngayon ang gagawin natin guys ay paandarin natin, hindi muna natin lagyan ng catalyst. So uulitin natin. Tingnan natin kung ano yung original niya na na status, din lagyan natin ng catalyst, din paandarin natin. Okay. So kanina pinaandar na natin to pero ngayon para makita ang diferensya, paandarin pa rin natin. Meron na tayong gadget pero wala pang catalyst. Kasi kailangan ito ng catalyst guys para mag-produce ng oxygen. Okay? So ayan guys, no? Diesel ito, Revolution. Okay guys, lagyan natin ng catalyst. So, dahan lang yan. Hindi pa yata nabuksan, ha? Buksan natin. Turbo. Bukas na yan. Okay. So makikita rin natin ng label dito. Okay, tulungan na yan guys. So sa adjustment naman tayo ngayon. Ang turbo, kulang turbo, ha. So ina-adjust pa natin guys, no? So so sige, para matestingan na natin, matingnan natin ngayon ang after installation, no? With catalyst na ito. Sige, Revolution. Okay, so tingnan natin guys. Revolution niya, ayun. Meron ka bang usok? Okay guys, malinis na.
Okay guys, kikita nyo. Kita nyo guys, malinis na ang ating okay. So, nakikita natin guys na nawala na yung usok niya, no? So, kung meron man siyang mga residues na lumalabas, yun na lang yung mga ano dyan, yung mga old na nakadikit sa ating exhaust pipe, no? Sa lines niya. So, pero yung ano niya, yung labas niya, hindi na maitim. Ano na siya, medyo grayish na siya, no? So, ibig sabihin yan, nag-i-effect na yung ating catalyst, ang ating power of fuel combustor. Okay guys, so masasabi lang natin sa pagka ngayon, steady lang tayo guys. Mag-power up na tayo para makatipid sa ating fuel at gaganda or mag-increase ang power ng ating makina. Okay, steady lang kayo dyan.